Tukan mga Indiano guys dito. Discord. Ha? TikTok. Acha. Suntukan to guys, mga Indiano. Indiano, suntukan. Ano ba pinagawa yan, pre? Ewan ko. Nakita ko yung nagpapambuno dun eh. Ako may gamit ko sa loob eh. Taxi driver ba kalaban mo isa? Pasahero sa taxi. Oo nga. Nangarap mo yun. Pumunto kami lang kakaka. Ang dalawa. Ayun o. Sabon ko. Sabon dito. Ha? Tapos na yata. Ha? Tapos na, wala na. Wala na round 2. Lalayas na. Maatras na. Hirap ka? Hindi. Nakapas natin.